Hello guys, good afternoon. This is Jepoy pa rin po and continuation po ito ng aking previous vlog, yung etong Ligaw City Adventure natin kung saan galing tayo ng Kawa-Kawa. And then this time naman, pupunta naman tayo sa isa pang attraction na kalapit lang nito, which is yung Bambuset Tube. Puro naman to pababa this time guys, kaya kailangan mo rin pigilan yung pagbaba mo kasi kung hindi mo pipigilan, kung hindi mo i-control para kang tinutulak. Pwede ka din namang gumulong-gulong kung gusto mo lang. Isa puro siya pababa guys. So ngayon nandito na po tayo sa Bambusetum. Ay ibig sabihin nga ng Bambusetum is yung collection ng bamboos. Okay. And makikita nyo nga, ang dami-dami niyang bamboos. And hedge bamboo. So yun nga, nakita ko nga to, sabi ko parang familiar sa akin yung mga kawayan-kawayan. Ito yung ginagawang paltok. Okay. Yung back in elementary days, naalala ko paltok. So dalawang klase lang naman yan eh. Either yung paltok mo ay tunog tube o kaya yung paltok mo ay tunog plok. At kung halimbawa tunog tube yung paltok mo, ibig sabihin ikaw ay warrior. So, ibig sabihin naman kung ikaw ay warrior, ikaw yung nasa front line. Ikaw yung nagpo-front. And then pag plok naman, ikaw yung mga nasa likod. Yung alam mong pagtakbuhan na huli ka. So ito guys, papakita ko sa inyo yung view ng Bambusetum. Wow. Bambusetum, ayan. Kung makikita nyo yung heart na yun nasa taas, nasa ano pa po yan, nasa taas pa po yan. Mataas po siya, hindi po siya mababa, mataas po talaga siya. Tapos ayan, napaka-refreshing din, sobrang refreshing. Mas nagugustuhan ko ko itong Bambusetum kaysa Kawa-Kawa. Okay. Kung ako ang pagpipiliin, kung sa aking choice lang, kasi doon medyo medyo mainit or siguro lang masyadong malawak tapos lalakaran mo. Ito kasi Bambusetum, parang ito lang to. Tapos meron din naman nasa likod. Pero hindi ko to nalibot, hindi kami nakapunta doon sa may I Love Sunsets in the Bambusetum. Hindi ako nakalapit doon guys kasi tirik na tirik nga naman talaga yung araw. Kasi talagang umupo talaga ako nung nakarating na kami dito. And yun nga, sobrang refreshing tulad ng sabi ko. Tsaka makikita mo talaga all made in bamboo. Pati yung mga facilities nila made in bamboo din. Tulad nun, yung CR nila puro din bamboo. Tapos yun, basta madami kang kawain na makikita. Yun lang ang masasabi ko. Tapos ang presko nga ng hangin. Parang ang sarap maglagay ng duyan. Tapos matulog-tulog ka dyan. Tapos nakikita mo may ahas. Tapos ito pala guys, made in bamboo din na simbahan. Sobrang sobrang serene. Parang ang peaceful pag halimbawa naman dito, nag-offer ka naman ng prayers. Tapos yun, basta ang ganda niyan tignan kasi madami siyang bamboo pero ang linis-linis ng sa baba. Kasi di ba kung minsan pag halimbawa madaming kawayan, basta yung baba hindi gaanong malinis, parang nakakatawa kasi parang pamumugaran ng ahas. Pero dito, parang wala ka namang makikitang parang pamumugaran ng ahas. Sige guys, punta tayo dito sa simbahan na to. Kung makikita nyo, sobrang aliwalas. Kumba para ang sarap-sarap dito mag-offer ng prayer tulad ng sabi ko kanina. Kasi fresh air, tapos parang sobrang tahimik. Parang mapakikinggan ka talaga. Tapos sa gilid naman to, itong wishing well na made in bamboo din. Tapos ayun, kaso nga lang konti pa lang yung points dito. Siguro bago lang. Pero hindi ko naman alam kasi kakapasok ko lang naman dito. First time kong pumunta rito and first time ko nga itong ma-witness o ma-uncover itong Bambusetum din na to. Tapos kung makikita nyo pagkatapos niya, pagpalabas niya, pagpaalis na kayo ng Bambusetum, dadaan kayo dito sa hanging bridge naman, made in bamboo pa rin. Okay. Hanging bridge siya pero nilagyan siya ng mga bamboos sa gilid. Parang all bamboos, all natural bamboos. Tapos medyo mataas din itong hanging bridge na to, kaya nakakalula. Pero dahil nga may bamboo siya, parang hindi mo mararamdaman na nasa hanging bridge ka. As may pa red carpet yarn. Tapos ayun, wala nga lang tubig. Pero siguro pag maulan, may tubig yan. Diretso lang tayo, palabas tayo ng Bambusetum para makita naman natin yung simbahan. Yung sinasabi na may simbahan daw dito na bilog
Basta pabilog daw siya, hindi ko nga alam kung bilog yung simbahan mismo or bilog na paanong bilog. Basta yun, pupuntahan natin guys para malaman natin. And bago pala tayo makapunta doon, maglalakad muna tayo ng ilang metro. Hindi ko alam kung metro ba o kilometro. Tapos habang naglalakad nga kami dito, since tanaw na tanaw yung vulkan na yun or yung mountain na yun, yun pala yung Mount Masargan na sinasabi ko dun sa previous vlog. So yun daw yung Mount Masargan na nandito sa Ligao na napuntahan na din nila. And yun nga pala guys, pwede rin pala kayong sumakay kasi meron kami nakita dun na parang FX ata yun o parang jeep ganun. Pero hindi naman siya jeep talaga, yung parang jeep, parang L3. Tapos papunta siya dito, hindi ko alam kung dito mismo sa simbahan or palabas na mismo. So pwede kayo magano. And nandito na tayo sa sa simbahan na to. And yung cement layout niya o yung flooring niya, merong mga footprints tsaka may mga prints din ng pump. Tapos sabi ng kapatid ko mga daw yun, may mga nag-donate daw. So nandito na tayo sa sa simbahan. Ito yung Divine Mercy Monastery of Carmelite Nuns of Holy Trinity. Ayan. So, pupunta na tayo dito sa loob para makita natin kung ano yung sinasabing pabilog. And guys, sobrang talaga tranquil dito sa loob. Kung makikita nyo, diba, usually kasi sa mga simbahan, installed ng electric fans o kaya naman aircon, pero dito, fresh air. Sobrang mararamdaman mo talaga yung yung sariwang hangin. Tapos pagtingin mo pa sa likod, makikita mo yung City of Ligao. As in guys, sobrang peaceful. Though may misa ata kaya naririnig natin na medyo may ingay. Pero parang ang sarap mag-offer talaga ng prayers dito. Tapos sobrang sariwang hangin. Mahangin siya, continuous yung hangin. Hindi siya mainit, presko talaga siya guys. Hindi rin mag-iinit ang ulo mo syempre. At mas lalong hindi ka masusunog dito. And yun nga, dinoble check ko ano yung pangalan nito. Tapos ayun nga, Carmelite Monastery. Kasi yung una, yung kanina pala, ni-rewind ko na kasi kaya nasabi ko. Tapos ayun nga, baka ito yung patron. Tama ba? Pagbaba iba patron din. Tapos ayun, nag-stick or nag-second look nga tayo dito sa Last Supper figure ng mga life-size figure or larger than life-size figure nung Last Supper. Tapos ayun guys, palabas na tayo. This time naman guys, pupunta tayo sa isang restaurant dito kasi syempre oras na rin, hapon na rin kasi. Okay. So, manananghalian muna kami and tanong sila kung saan kami kakain, ay kung sa fast food ba or yung may pansitan daw dito. Sabi ko, parang mas gusto ko yung sa pansitan kasi yung fast food kahit saan naman yan, diba? So ngayon, napag-desisyon na namin na pupunta kami dun sa Norris restaurant para matry namin yung Pansit Negra, yung sinasabi nilang Pansit Negra. Wala sa isip ko kung anong Pansit Negra yung sinasabi nila. Pero sinabi nila na gusto rin daw nilang i-try kasi masarap ka daw yun. So, a must try Pansit Negra. So, on our way na tayo papuntang Norris o dun sa restaurant na yun para masubukan natin kung ano nga ba talaga yung Pansit Negra ng Ligao City. And sinasabi nila na na-feature na daw to sa KMJS. So, let's go guys. So actually hindi ka lalagpas ng highway. Itong way na to palabas na to. Nandito lang siya bago ka makalabas ng highway. Madadaanan natin yan yung Norris na restaurant at doon tayo kakain. So konting kembot na lang guys, makakain na din tayo. Syempre courtesy ng ating mga bossing, Boss Moy tsaka Ma'am J. So nandito na tayo guys, Norris. And subukan natin mag-critic dito sa sinasabi nilang Pansit Negra. So ito itsura ng ng restaurant guys. Simple lang, tapos presko lang din kasi open air mo masasabi. Basta presko lang din. Kasi ito yung menu pala nila. Meron din silang student silog. Siguro dahil maraming pumupunta dun sa Kawa Hill tsaka Bambusetum na mga field trip. Tapos ito yung mga pansit bilao. So kung meron palang pansit negra, meron ding pansit mestiza. Ano kaya ang itsura nun? So ito na guys, ito na yung pansit negra natin. Kaya pala siya pansit negra kasi color black. Tapos yun, yung toppings niya may mga squids, tapos may chicharon, dinurog na chicharon, tapos yung iba hindi ko alam. Pero na-curious uli ako, kaya titingnan ko kung bakit siya black. Tapos yung sabi nila,
dahil daw sa squid ink. So titignan ko kung akala ko kasi kung halimbawa black yung yung pansit, baka yung noodle, yung pagkakagawa ng noodles niya is black talaga. So na-curious ako kaya dinoble check ko, tapos tinignan ko nga yellow din yung gitna. So siguro sinoke muna to sa squid ink kaya siya naging black. And eto guys, kakain muna kami guys. And yun nga pala, bago pala kami kumain, mag-shoutout pala muna ako kay Mick Joseph Ojales, shoutout, and Jonah Lucero ng San Isidro San Andres, shoutout po. Thank you so much for subscribing guys to my channel and to my page na rin sa Facebook. And yun guys, nagkanin muna ako kasi baka pag halimbawa inuna ko yung pansit at gutom na gutom ako at maubos ko, ibig sabihin masarap. Hindi dahil sa masarap siya, kundi dahil gutom na ako. Kaya nagkanin muna ako bago ako magpansit para masabi ko kung masarap pa rin siya kahit busog na ako. Nagigets nyo ba? So yun, and verdict time guys, masasabi kong masarap nga talaga siya. I agree. So yung sinasabi nila na sabi-sabi nga daw, allegedly masarap daw tong pansit negra, sabi-sabi lang yun. Pero masasabi mo talaga kung masarap ko, masubukan mo. And ako masasabi kong masarap talaga siya guys. Nag-agree ako and must try talaga. Subukan nyo guys in case man na mapagawi kayo dito sa Ligao City o kaya dito sa Kawakawa Hill o Bambusetong, especially na magsisemana Santa. Try nyo guys. So hanggang dito na lang guys, kain pala and paalis na rin pala kami dito. And up next guys to Kitwinan Ranch. Stay tuned, bye bye.